Yun. Bantay nga ang taba. Yung limang special may taba. Basta. Nanti apoy. Ayun na, yung lima. Natural light. Ito lang si Kuya. Hindi na daw, mamaya na daw eh. Yun o. Yun o, solid o. Yun. Wow. Sir, saan kayo po, sir? Ayun, nandun po yung ilong. Ano kami sama? Di ba kami nagbablog? Oh. Meron yung sabaw. Wow. Ayun lang. Ano na mga... Sige naman na dyan. Hey! Pwede pa pumasok. Ay, para yung isa doon sa gilid niya. Ah, dito. Oh, pwede naman Ayun. dito. Dito, pwede. Pwede na sa hall. Apple, ayun na natin. Hindi, hindi yan. Mabait yan. Mabait yan. Ano yan, sir? Opo, sige. Sarap to eh, kaysa ano, kaysa laman. Parang bula-lula ka nito. Lambot na ng karne ng Kuya. Bakit ito may tabaw? Hindi, ano yung taba doon sa baba. Sa riwa. Maliit lang lagayan. Balik mo lang to sa kaserola. Balik mo yung nasa kaserola. Balik mo lang. Limang kanin ito? Apat lang po. Extra apat? Apat lang. Utak. Tayo na lang. Tayo na lang doon. Ay, may mga vaccine kayo? Bantay nga sa nga. Kanin para isa. Bantay nga ang taba. Yung limang special may taba. Basta. Ito na. Ito naman sa kanila na yan, ha? Ito na sa kanila. Ay. Ito na, di ba? 5 yan. Sulit. Wala, yan o. Asan kanin nila? Kunin ko pa? Kabaw ng aso, no? Nakakaw. Ha? Yung aso.
Di ba ganun dati kila sosing mo? Asin nila sosing, di ba? Punta kayo sa kaya mo. Ibang drama. Kilalamin ba kung beto ka babata mo yung kapatid namin? Wala ako.